sa video ito ay magkakabit tayo ng spandrel. Tuturo ko sa inyo yung step by step kung paano magkabit. Yan. Ang mga materials natin, ito, yung spandrel mga kaDIY. Bali, 20 feet po siya. Tapos tabasin na lang po natin. Tsaka ito, angle. Yan. 8 peraso. I-install natin dito sa taas. Ewa, yung gagawin natin. Hanggang dun po. Yan. Kabit na po natin. Kailangan mga kaDIY kapag naglagay tayo ng ulanggel, maglagay po tayo ng spacing niya dito. Kahit 1 cm o 2 cm lang po. Para po kapag nilagay natin yung spandrel, sakto po siya, kasyang-kasya. May allowance pa. Yung mga kaDIY, sinabay ko na rin po yung side flashing niya para minsanan na mag-rivets. Hanggang doon po siya. Yan. Ito po yung ulanggel. 2x2 yan mga kaDIY. Yung kakabit natin. Na po natin yung isa. Bali lalagyan na rin po natin dito sa kabilaan po para maganda po tignan. Yun mga kaDIY, tapos na po natin lagyan ng ulanggel dito sa fascia board nya. Dito naman natin lalagyan hanggang dun po yan. Lalagyan natin. Ito po yung nagawa ko sa pagkakanto, kail po yan. Okay, nilagay na po natin to. Rivets lang. Maglalagay naman tayo dito para sa kanto nya. Ito po yung ating ginawa. Ayan. Para po pail po siya. Ayan, lalagay natin siya dito. Ayan. Para po kasya. Binin natin. Mama nagsasalita yun. Grabe mo nga minutes, I-rivets muna natin. Mga kaDIY. Para po hindi gumalaw. Ayun, ibig na natin. Kakabit na natin. Yan. Ganyan po yung itsura. Yan. Damdama ka lang, te.
Nilagyan na po natin dito. Lalagyan muna natin naman dun sa kabila ng angle wall ulit. Para po isasalpak na lang yung spandrel. Yan, hanggang dun yun. Ngayon mga kaDIY, nalagyan na po natin siya ng angle wall dito. Doon. Yan. Doon mga kaDIY, itsura. Bali, magkakat na tayo niyan ng spandrel. Ito yung nakat natin. Yan. Bali, yung sukat ng kakabitan natin doon ng spandrel 15 inches lang. Ang kaDIY dito naman 25 inches. Yan mga kaDIY. Bali kakat na natin dito spandrel. Okay, kapag nakakat na po tayo, yan po natin, siksik lang po natin ganyan. Ganyan lang kasimple kabit ng spandrel. Bali ilalagay na po natin doon ng kaDIY. Okay. Nini, ang cute-cute mo. Nasaan si mama? Nandun mo siya, be. Love mo mama mo, be. Wants to play. Little Nini. Ito mga kaDIY, kabit natin, nununa natin dito sa gilid. Tinabas ko na siya. Yan. Pasalpak lang ng ganyan. Pagkatapos yung naisalpak, itulak na lang. Bali, hindi na siguro tayo maglalagay ng ventilation dito. Sa tiris lang naman. Ito ulit. Oh, post. Post. Okay. Natin ulit dito mga kaDIY sa kanto niya. Bali panghuli na to. Nakabasulit natin siya dito para po pumantay siya. Yan, sapak na natin. Kahit po mga kaDIY, salpak na lang siya. Yan. I-repeat na lang natin yan. Lahin natin dito, labas. Alitag na dalawa. I-repeat niya.
na mga kaDIY. Natapos natin. Ayun, Nini. Yan mga kaDIY. Yan na. Yan na. Yung pagkawa. Paloodin natin mamaya. Mga kaDIY, ako yung nakakasar. Sabi dito sa natin. Yan po. Mamaya ba? Mamaya. Mamaya. Ito pala yung pinakamahirap. Marami pa, oh. Ayun mga kaDIY, nalagyan na po natin. Dito sa Okay, side niya. mga kaDIY. Yan. Mga Kalagay na po. kaDIY. Rivets lang po at saka ano, kailangan natin ng galwal. SPANDREL. Yan. Sukatin nyo lang po yung ano, yung May Jollibee bulada pa nyo. kami. At ikabit nyo po dun yung ano, ang galwal nyo. Kabilaan. Didos po yung ang galwal. Nakalusot. Apo, may natutunan kayo. Salamat po sa panonood.